It's Venom's 2 Booster Shield Part 2 in this week's Pinoy Heroclix Weekend. Let's go! Let's squeeze in a Silver Age game while waiting for the others. We're doing sealed part 2 of Venom set. Here's the boosters. Choose an opposing Okay, adjacent halo. character adjacent Oh, to sige. the character also Ito pa. target adjacent. Haluin mo pa. Teka lang, nawala na yung may lukot. Hindi, sortihan naman yan. Tin mo kay ano. Ito, palitin natin. Sige. Ang naka-chase naman si ano eh, si Larry last time. So, ako na una. Kaya. Plus 1. Ako na si Sandy. Hit pa rin. Ayan, okay. Oh, Sandy. Point and shoot tayo. So, improve. Participant number 1. Ito. Sandy. Okay, go. Okay. Bale, Conrad, go. kasi 5 damage ako eh. Plus 1, diba? So, 3 dyan. Manap ka rin ng lukot. Lukot? Hanap lukot. Dalawa dyan. Kung wala dyan sa puwet, Ito. Larry. Nasa harap. Tapos ito, yung take, diba? Larry. Or still dealt Larry boy. Pag dealt damage, if Larry. I'm dealing from 4, 4. 4 din to? Tapos yung 4 eh, kung ano yung printed eh. Yung kanina, hindi printed. Pete. Take 4. Printed niya? Oo. Ako. Ikaw. Kuha mo ko. Okay. Ba't ang gano'n kinuha mo sa Sans. Yung 20? Din. 20 yan? Pons. 20 ba? 20 ay Lars. 6, 11, Lars. 22. One more. 300 point ah. Pete. Game. Ito. Okay. Good luck to everyone. trap yan. Hindi, ano to? Pricing for next week. Pag hindi pwede rin-buy. Ang price natin, bahala ba sa ating prices? Good luck everyone. Good luck. I hope we get a prime. Wala ka suka ma? Ano? Rare, Riot, Wala ka. Conrad, Leadership ako. Riot. Huwag ka magra-Riot ha. Second, third pa lang. Nang-riot eh. Magpo-fourth pa lang ako. Uy, prime. Side step. Hindi ba ako natak? Hindi. So this is my fourth. Pero 5 actions kasi may leadership ako. Uy, may ano? Bubble wrap. Bubble wrap. Ay, okay. 11. Puro object, tatlo. Tatlong object. Ano ba? Ay, naku, sino to? Ano yan? Chase Gore! 11 to 18. Oy! Parang ni Joel. Pwede na, tatlong object. Tatlong objects. Hindi na ako Lars. ginawa dun. Oh, si Larry ata ulit chase ah. Subshield ah. Gore. Teka, ginugulpi ako ni Anton eh. Okay na yun. Pag may turo ako ng cheese. Ilan ko mo, Sans? Carnage. Ayan. SR. Venomize. Slasher? Plus Rod Strickland. Masaya na ako. Okay. Okay na. Scorpion. Sulit na ba? Alice. Hoy, wala pa ako. Di pa nagbubukas. Ito, last action ko. Okay na. Hoy! Incap. pangit. Ano nga? Okay na. Okay. Lars, 11 okay ka na? to 18. Ay na. Carnage na naman. Ako. Ako, wala akong S. Ay, hit! Rare. Incap. Sino? Gwen! Ako na. Done ako. Nasa booster Naku! na natira. Virus. Nasa tira. Virus na natira. Nasa tira. Naku po. Dan. Oh, game. Sir Larry na. Dari. Wala, dalawang rare. Oh. Case? Wala. Wala rin. Yun na naman. Chase. Ay, Iron Man! Nasa SR. Chase. Nasa tira. Ay, teka lang. Meron pa dalawa. Meron pa ako isa. Di pa nagbubukas. Baka nandiyan. Sino na? Ikaw. Ano ba Ako yan? na? Nandun sa dalawa. Nandun sa dalawa. Yun na. Chase. Chase! Hybrid. Ako ba? Hybrid. Spider-Man. Hybrid Spider-Man. Sabi ko. Spider-Man. Pero last year na po ito. Ayan. Lasher na putso. Ay, ikaw pumili nito bro. Ay, magaan doon. Oo. Okay na ako. Sobrang salamat. Okay.
this is our tournament results. Thank you very much to everyone who participated, and see you next time. Bye!